Pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Update. Sunog ay maiiwasan. Pag-iingat ay gawin sa ating mga tahanan. Always be alert. Keep an eye sa mga bagay na maaaring magdulot ng sunog. Posporo at kandila, maliliit ngunit mapanganib, kaya huwag pabayaan. Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Gayon din inyong mga LPG para sa singaw o tagas. I-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit upang maiwasan ang pag-overheat ng mga ito. Maging ligtas sa lahat ng oras. Sa mga simpleng pag-check at pag-iingat, sunog ay hindi magaganap. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating Senior Citizens Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Magandang balita ang pasalubong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagbabalik mula sa Melbourne, Australia. We secured 12 business agreements in the total sum of $1.53 billion worth of investments covering diverse sectors such as renewable energy, clean technology, and recycling solutions, housing, IT BPM, infrastructure, medical devices, and digital health services. Sinabi rin ng Pangulo na ipinagpatuloy ng kanyang administrasyon ang matibay na ugnayan ng ating bansa sa ASEAN at Australia. My administration remains strongly committed to continuing constructive engagements with ASEAN and Australia to best serve our national interest, inasmuch as we tirelessly promote the region's peace, security, stability, and prosperity for the well-being of the Filipino people. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years.
Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, alas 3:07 sa kahaponan. Welcome diri sa atong programang Hisgutanan sa Kahanginan. Kauban sa inyong higala Jessa, Agua, Ylanan. Niining adlaw nga Miyerkules. Ikaduha kita karon nga Miyerkules sa buwan sa Marso, March 13. 2024. Happy birthday sa tanang nga nag-celebrate sila nga adlaw natawhan karong adlaw. Happy birthday sa tanang March 13, 2024 nga mga birthday celebrators. Og ingon man ang ato usab nga mga kaigsuonan nga nag-celebrate sa ilahang mga anniversary, monthsary, or kining sa trabaho, kasumaran sa bag-ong trabaho, or ang highlight sa atong mga kining kaigsuonan nga ilang personal o ilang professional nga mga lakaw, mga kaigsuonan. Maayong hapon usab sa mga naminaw sa ilang mga radyo pinagi sa 576 kHz sa AM band. Ingon man sa mga nagsunod sa atong online nga pag-broadcast sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel, Radyo Pilipinas Cebu. Maayong hapon kaninyong tanan. Anukad kining atong pagsibya sa Cebu Technological University main campus dinhi sa Dakbayan sa Cebu. Og ako inyong higala Jessa, Agua, Ylanan. Daghan kayong salamat sa inyong pakigauban, mga kaigsuonan. Atong presidente anaa karon sa Europe, si President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Duha ka lugar ang gikatakda nga bisitahon sa opisyal nga pagbisita niini, ang working visit sa Berlin, Germany, ug ang state visit sa Czech Republic. Sa pagkakaron ang nahimo sa atong presidente sa iyang pagpadangat didto sa ato og pagrepresentar sa atong nasod didto sa Europe, mao ang pagtambong sa Philippine-German Business Forum didto sa may Berlin, diin namulong ang atong presidente. Lakip na usab ang padangat nga arrival honor sa Federal Chancellery og kining sugat kini siya ni German Chancellor Olaf Scholz og nga nag-signal sa first day kagahapong adlaw ang working visit sa Berlin, Germany, mga kaigsuonan. Pahigayon usab og joint press conference si Scholz og si Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. sa ilang bilateral meeting. Ang resulta sa bilateral meeting nga ilang padangat ngadto sa katawhan og ilang paambit ang unod, tipik ug highlight sa ilang bilateral meeting sud sa Federal Chancellery sa Berlin, Germany. Mga kaigsuonan nagpadangat usab og personal nga pakita ang atong presidente ngadto sa mga Filipino community sa Berlin, Germany, diin kauban si First Lady Lisa Araneta Marcos ang the rest of the Philippine delegation pahigayon kini og meeting with Filipino community didto sa Berlin, mga kaigsuonan na naa didto matod sa Germany or Philippine Embassy didto sa Germany. Anaa sa 35,000 Filipinos ang nagpuyo
sa entero Germany sa nakalain-lain nga mga regions niini. Samtang nakalain-lain nga mga industriya ang gisudlan sa atong mga kababayan dito sa Germany sa healthcare, information technology kun IT, hotel and hospitality ug anaa sab sa academe. So doon natin mga magtutudlo professors nga anaa dito sa Germany sa kasamtangan. Doon na sa gipahigayon nga Philippine-German Business Forum kauban si of course lakip sa Philippine delegation si Trade Secretary Alfredo Pascual ug ang the rest of the Philippine delegation ang ni tambong niini laing meeting with the Filipino community na sa ang gipahigayon or ang dunay highlights sab ni nga gipadangat ang radio television Malacañang. Gawas pa sab niya na lakip sa lakaw sa atong presidente sa Berlin, Germany ang meeting ni Dr. Roland Busch, ang President ug CEO sa Siemens AG. Usa kini sa mga dagkong kumpanya nga anaa sa Germany nag-focus sa pag-improve sa healthcare sector ngadto sa or lakip ang gihisgutan sa delegasyon sa Pilipinas ug sa mga kadagkuan sa Siemens AG. Kuyog usab sa itong presidente si House Speaker Martin Romualdez nga anaa sa kuyog dito sa Europa. Mga kaigsuunan. Gawas pasab niya na nagkigtagbo usab atong presidente ug ang Philippine delegation kang Mr. Bjorn Nallmeyer, ang CEO and officials sa WPD GmbH, kauban si Trade Secretary ug naasab si Speaker Romualdez nga naghisgot sa kining kamahinungdanon sa mga offshore wind farm nga naa sa Cavite, Negros Occidental ug Guimaras. Renewable energy ang gihisgutan sa maong panagtagbo. Laing gitagbo sa tong presidente dito sa Berlin ang si Mr. Anand Stanley, ang presidente o head of region sa Airbus Asia Pacific and official sa Airbus ang nakikita sa atong presidente dito sa Berlin, mga kaigsuunan. Gawas pa sa Berlin, gikatakda sab nga mo bisita alang sa iyang state visit sa Czech Republic ang atong Philippine delegation sa di pa kinihingpit nga mobalik dinhi sa Pilipinas. March 11 atong Lunes hangtod karong Sabado, March 16 ang iyang duha kapag opisyal nga pagbisita ang working visit sa Berlin, Germany ug ang state visit sa Czech Republic, mga kaigsuunan. Alas 3:14 palabang tang unang set sa atong pahinumdum sa atong pagbalik atong pakisayran ug balikan ang gipahigayon nga presentasyon sa Philippine Statistics Authority dinhi sa Central Visayas. May labot na sa atong inflation rate dinhi kay sama sa atong saysay sa nilabayng buwan nga sugod sa tuig 2024 binuwan na nga ipadangat sa PSA Region 7 ang atong regional inflation nga duna sab ni tagsa-tagsag pagpasabot sa mga drivers and factors ingon man ang provincial o ang highly urbanized cities nga individual inflation rate. Sa pagbalik na sa hisgutanan sa kahanginan. Magandang balita ang pasalubong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagbabalik mula sa Melbourne, Australia. We secured 12 business agreements in the total sum of $1.53 billion worth of investments covering diverse sectors such as renewable energy, clean technology, and recycling solutions, housing, IT BPM, infrastructure, medical devices, and digital health services. Sinabi rin ng Pangulo na ipinagpatuloy ng kanyang administrasyon ang matibay na ugnayan ng ating bansa sa ASEAN at Australia. My administration remains strongly committed to continuing constructive engagements with ASEAN and Australia to best serve our national interest, inasmuch as we tirelessly promote the region's peace, security, stability, and prosperity for the well-being of the Filipino people. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas.
Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. Expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Nino, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered. From heartless communist terrorists. Who killed thousands and are killing thousands more? They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Hisgutan sa kahanginan. Kauban si Jessa, Agua, Ylanan sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 3:19 sa kahaponon, balik kihapon ta diri sa atong programang Hisgutanan sa Kahanginan, kauban sa inyong higala Jessa, Agua, Ylanan. Og karon na mga kaigsuonan atong pakisayran sama sa atong saad kaganina, atong pakisayran kung kumusta ang atong inflation rate. Sa nilabay nga buwan, ang inflation rate sa Enero ato matong napadangat dinhi tungod usab kana sa regular nga presentation o data release sa Philippine Statistics Authority. Sugod sa 2024, binuwan na nga ipagawas ang inflation. Aron ang maong mga datos magamit og magiyahan ang atong mga policy makers, atong mga local government units o labaw sa tanan ang matag banay kay ang atong pagbudget mag-agad biya na sa presyo, ang presyo mag-agad sa inflation. So dili ta mo kaingon nga ang inflation para rani sa mga estudyante, para rani sa mga bright og math, apan angay natong masayran og hibaw-an ang inflation rate sa atong nasod og sa ato usab nga lokalidad aron makahimo ta sa mga necessary nga adjustment ilabi na sa atong monthly nga budget kay hisgutan man na dinha item per item unsa ang hinungdan nga nisaka ang inflation niining maong buwana. So atong with that ato sad na ma-adjust ang atong mga budget sa umaabot nga mga buwan o mga adlaw mga kaigsuonan. Og in lieu of Regional Director
as orang regional statistician nga si Engineer Ariel Florendo ang nipadangat o ni presentar sa inflation rate alang sa buwan sa Pebrero tuig 2024. Mao ang Chief Statistical Specialist sa Statistical Operations and Coordination Division si Engineer Leopoldo Alfanta Jr. So atong pakisayran ang maong presentasyon nga atong gitambungan kagahapon sud sa buhatan sa Philippine Statistics Authority, Central Visayas. Facebook page, Philippine Statistics Authority, Central Visayas. Before to report the February 2024 inflation report in Central Visayas, and on behalf of our Regional Director, Engineer Ariel E. Florendo, let me introduce to you the Chief Statistical Specialist of the Statistical Operations and Coordination Division of PSA RSSO 7, Engineer Leopoldo P. Alfanta Jr. Good morning, everyone. The Philippine Statistics Authority Regional Statistical Services Office 7 is pleased to report the inflation rate of Central Visayas for the month of February 2024. The headline inflation, or the increase in the prices of goods and services in Central Visayas, accelerated to 2.7% in February 2024. Last January 2024, the inflation was recorded at 2.5%, and in February 2023, it was recorded at 7.4%. Among the 17 regions, Region 1 recorded the lowest inflation rate at 2.0%, while BARM recorded the highest inflation rate at 5.3%. Central Visayas posted a lower inflation at 2.7% compared to the national inflation of 3.4%. The average inflation from January to February 2024 was recorded at 2.6%. The main driver to the uptrend in the regional inflation in February 2024 compared to the January 2024 inflation was the faster increase in the prices of food and non-alcoholic beverages at 2.9% in February 2024 from 2.2% in January 2024. This commodity group shared 64.9% in the overall uptrend of inflation in the region. Contributing significantly to the increase in the inflation of food and non-alcoholic beverages in February 2024 was the faster increase in the prices of meat and other parts of slaughtered land animals with 7.6% inflation, specifically pork meat. Another factor that contributed to the increase in the inflation was the faster increase in the prices of cereals and cereal products with 9.2% inflation, specifically rice. Additionally, the slower decrease in the prices of vegetables, tubers, plantains, cooking bananas, and pulses with negative 20.9% inflation, particularly onions, also contributed to the increase in the inflation of food and non-alcoholic beverages. The second driver to the uptrend in the regional inflation in February 2024 compared to the January 2024 inflation was the faster increase in the prices of transport. It posted 1.8% inflation in February 2024 from 0.5% in January 2024. This commodity group shared 29.7% of the overall uptrend of inflation in the region.
Contributing significantly to the increase in the inflation of transport in February 2024 was the slower decrease in the prices of gasoline with negative 1.3% inflation and the increase in the prices of diesel with 1.0% inflation from a decline in the previous month. The third driver to the acceleration of the regional inflation in February 2024 compared to the January 2024 inflation was the faster increase in the prices of personal care and miscellaneous goods and services. It posted 4.7% inflation in February 2024 from 4.4% in January 2024. This commodity group shared 3.1% of the overall uptrend of inflation in the region. Contributing significantly to the increase in the inflation of personal care and miscellaneous goods and services in February 2024 was the faster increase in the prices of other appliances, articles, and products for personal care with 3.8% inflation. Also contributed to the increase in the inflation of personal care and miscellaneous goods and services was the faster increase in the prices of jewelry and watches with 1.5% inflation, specifically jewelry. When it comes to the major contributors, the main commodity group with the largest share to the overall regional inflation in February 2024 was the food and non-alcoholic beverages with 2.9% inflation and 39.9% share. The food groups that mainly contributed to the inflation of food and non-alcoholic beverages were the following: cereal and cereal products with 9.2% inflation, specifically rice; meat and other parts of slaughtered land animals with 7.6% inflation, specifically pork meat; and milk and other dairy products and eggs with 9.0% inflation, specifically chicken eggs. The second commodity group with the largest share to the overall regional inflation in February 2024 was restaurants and accommodation services with 4.4% inflation and 14.1% share. The main contributor to the inflation of restaurants and accommodation services was restaurants, cafe, and the like with 4.4% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels was the third commodity group with the largest share to the overall regional inflation in February 2024 with 1.6% inflation and 13.6% share. The main contributors to the inflation of housing, water, electricity, gas, and other fuels were the following: actual rentals with 9.2% inflation, specifically apartment rental; wood, fuel, including pellets and briquettes with 4.1%, specifically firewood; and materials for the maintenance and repair of the dwelling with 3.0% inflation, specifically electric wires. Among the 13 commodity groups, 5 commodity groups posted a faster increase in February 2024 inflation. 1. Food and non-alcoholic beverages with 2.9% inflation. 2. Transport with 1.8% inflation. 3.
recreation, sport, and culture with 3.8% inflation. 4. Restaurants and accommodation services with 4.4% inflation. And 5. Personal care and miscellaneous goods and services with 4.7% inflation. On the contrary, 4 commodity groups posted a slower increase in prices in February 2024. And these were the following. 1. Alcoholic beverages and tobacco with 10.0% inflation. 2. Clothing and footwear with 2.3% inflation. 3. Housing, water, electricity, gas, and other fuels with 1.6% inflation. And 4. Furnishings, household equipment, and routine household maintenance with 2.9% inflation. Meanwhile, 4 commodity groups retained their January 2024 inflation, and these were the following. 1. Health with 4.5% inflation. 2. Information and communication with 0.3% inflation. 3. Education services with 1.4% inflation. And 4. Financial services with negative 0.2% inflation. Now, let us move on to the inflation of food groups. Food inflation at the regional level accelerated to 2.9% in February 2024. Last January 2024, food inflation was recorded at 2.1%, and in February 2023, it was recorded at 9.0%. The food groups that posted a faster increase in prices in February 2024 were the following. Rice with 21.7% inflation. Meat and other parts of slaughtered land animals with 7.6% inflation, specifically pork meat. And ready-made food and other food products not elsewhere classified with 5.9% inflation, specifically spices, culinary herbs, and seeds. Meanwhile, the food groups that posted a slower increase in the prices in February 2024 were the following. Flour, bread, other bakery products, pasta products, and other cereals with 7.6% inflation, specifically bread. Milk, other dairy products, and eggs with 9.0% inflation, specifically chicken eggs. Oils and fats with 0.8% inflation, specifically oils. And fruits and nuts with 4.5% inflation, specifically banana. Decrease in prices were also recorded in the following food groups in February 2024. Corn with 8% inflation, specifically fish. Vegetables, tubers, plantains, cooking bananas, and pulses with negative 20.9% inflation, specifically onions. And sugar, confectionery, and desserts with negative 4.2% inflation, specifically cane sugar. Among the provinces and highly urbanized cities of Central Visayas, Mandaue City posted the highest inflation at 6.7% in February 2024. Meanwhile, the province of Cebu posted the lowest inflation at negative 0.2% in February 2024.
Among the provinces and highly urbanized cities of Central Visayas, 3 provinces and 2 HUCs posted higher inflation rates in February 2024 compared with their previous month's inflation rates. These were the following: Bohol with 4.0% from 3.8% inflation. Cebu with negative 0.2% from negative 0.4% inflation. Siquijor with 4.0% from 3.7% inflation. Lapu-Lapu City with 4.5% from 2.6% inflation, and Mandawi City with 6.7% from 5.9% inflation. Meanwhile, only Negros Oriental posted a lower inflation rate in February 2024 at 4.6% from 4.5% inflation. And Cebu City retained its previous month's inflation at 4.5%. In February 2024, inflation for the bottom 30 income households retained its previous month's rate of 2.8%. Last February 2023, the inflation for the bottom 30 income household was recorded at 10.3%. The average inflation for the bottom 30 income households from January to February 2024 was recorded at 2.8%. The main contributors to the inflation rate for the bottom 30 income households in February 2024 were the following commodity groups. 1. Food and non-alcoholic beverages with 1.7% inflation and 31.5% share. 2. Housing, water, electricity, gas, and other fuels with 4.2% inflation and 25.7% share. And restaurants and accommodation services with 4.9% inflation and 14.9% share. The monthly inflation data for all income households and bottom 30 income households can be found on the website of the Philippine Statistics Authority. Inyong nadungog og nakita sa atong Facebook live streaming si Engineer Leopoldo Alfanta Jr. ang ni-presentar sa inflation rate sa buwan sa Pebrero tuig 2024. Siya ang Chief Statistical Specialist sa Statistical Operations and Coordination Division sa Philippine Statistics Authority. Diin gipresentar niini on behalf ni Regional Statistician Engineer Ariel Florendo ang datos alang na sa inflation for the month of February. Ang sa kinatibukan pahigayon o gipakita nga dunay pagsaka, slight ra hinoon, gamayng pagsaka sa inflation kung itandi ang Enero ug Pebrero 2024 nga inflation rate. Mga kaigsuunan, ang sa Enero 2.5% ug sa kining Pebrero 2.7%. So manak ang atong pagpahigayon o pagpakita sa gipahigayon nga presentasyon, regular presentation sa inflation rate tungod kay gipahibaw na sa PSA Region 7 o sa PSA Central Office nga matag buwan ang presentasyon niini. Gikan sa PSA karong taud-taod ato sab nga dawaton ang balita gikan sa atong igsuong buhatan nga Philippine Information Agency kon PIA dunay ipadangat usab nga balita si Jusit Tista karong taod-taod ato una nga paminaw ang unang or ang ikaduha nga set sa atong pahinumdum sa atong pagbalik ang balita gikan ni Jessa sa Philippine Information Agency Region 7.
Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Bagong Pilipinas para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Hisgutan sa kahanginan, Kauban si Jessa, Agua, Ylanan sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 3:44 sa kahaponon yan ata sa atog yapong second half ang pagpadayon sa programang Hisgutanan sa Kahanginan o ning tungura ato ng dawaton ang balita nga nahipos sa atong kauban sa Philippine Information Agency kun PIA Region 7 ng Metropolitan Cebu or Metro Cebu Water District kun MCWD. May pasalig sa supply sa tubig taliwala sa El Nino phenomenon. Ano sa detalye nini atong dawaton si Jusit Tista gikan sa PIA Region 7. Radyo Pilipinas report. Ang Metro Cebu Water District o MCWD ni pasalig sa mga konsumidor nga magpadayon gihapon sa pagsupply og tubig taliwa sa nagpadayong El Nino phenomenon. Matod ni MCWD Production Department Manager Tommy Gonzales nga mahitungod ni ining El Nino phenomenon na apektuhan tinubdan sa tubig. Apan bisan nga apektado ang tinubdan sa tubig, gipasalig sa MCWD nga gipaligon ang mga contingency measures sa mga water service providers sa Metro Cebu. Lugang paado na gi-implementar nga mitigation efforts para sa padayong serbisyo sulod sa area of coverage. Isik kabahin sa ilang mga mitigating measures, ang MCWD mo pahigayon og drilling o commissioning sa bagong mga atabay aron makahimo og bag-ong tinubdan sa tubig. Lakip na usab niini ang pagpalit og dugang nga mga water trucks o pagsiguro nga adunay mga water pump. Mukuha usab og dugang nga generator sets, magbutang og dugang nga water tanker sa mga lugar nga grabe ni maigo sa El Nino o magpahigayon og information drive sa papaagi sa pagkonserba sa tubig. Kini si Josette Antista sa PA7 para sa Radyo Pilipinas Cebu.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nagasalamat sa imong balita, Joseta Anatista, gikan sa Philippine Information Agency kung PIA Region 7. Mga kaigsunan. Alas 3:46, palabang tanga last set sa itong pahinumdum balik ang hisgutanan sa kahanginan. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan, pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae, her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Sunog ay maiiwasan. Pag-iingat ay gawin sa ating mga tahanan. Always be alert. Hipanay sa mga bagay na maaari magdulot ng sunog. Posporo at kandila, maliliit ngunit mapanganib, kaya huwag pabayaan. Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Gayon din inyong mga LPG para sa singaw o tagas. I-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit upang maiwasan ang pag-overheat ng mga ito. Maging ligtas sa lahat ng oras sa mga simpleng pag-check at pag-iingat. Sunog ay hindi magaganap. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Edukasyong Pilipino, tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o
Department of Education. Bansang makabata, batang makabansa. Matag 72 minutos, adunay usa ka babae o bata ang biktima sa rape sa Pilipinas. Unsa man ang imong gisuot, nganong wala man ka ni sukol? Nganong miinuman ka nga pulos lalaki ang imong kuyog? Hinumdumi, ang sexual violence mamahimong mahitabo sa bisag kinsa, bisag unsa nga edad, relihiyon o bisan gani isud sa panimay. Dili nila sala ang nahitabo. Hatagi sila og igong suporta ug sila paminawa. Stop victim blaming. Usa ka pahinumdom gikan sa DYMR Radio Pilipinas Cebu. Hisgutan sa kahanginan. Kauban si Jessa Agua Ylanan sa Radyo Pilipinas Cebu. Alas 3:52 sa kahaponon yan nata sa panapos nga bahin sa atong programang Hisgutanan sa Kahanginan ining adlaw nga Miyerkules Marso 13 tuig 2024. Maayong hapon ug maayong pagtanaw ug pagpaminaw sa atong mga kahigalaan nga naa sa atong online nga pagsibya ang Public Information Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu pinanguluhan ni Marky Bautista mayong hapon Marky. Ug ang atong higala dinha sa lalawigan sa Bohol, Leonora Ikipelag Reyes. Mayng hapon nimo ma'am ug salamat sa pag-comment sa ato ang live stream sa atong Facebook page mga kaigsuunan. Og ang ato usab nga mga kaigsuunan nga anaa sa atong YouTube channel og nagnaminaw sa ilang mga radyo 576 kilohertz sa AM band. Muulan ba ron? In fairness atong na bantayan kaganina init ta dinhi sa atong dapit sa Metro Cebu. Apan kaganinang sayos buntag murag doon nato yung mga pagdudagom o kaning ni action tog uwan apan wara or reaction dagom apan wa makauwan. Matud sa thunderstorm information as of 10 a.m. sa DOST Pag-asa, Visayas, less likely kung nipis og tsansa nga dunay thunderstorm or dunay pag-uwan dinhi sa ato sa Central Cebu, ingon man sa southern portion of Eastern Samar, southern portion of Samar, eastern portion of Leyte, and central portion of Palawan, mga kaigsuunan. Arita sa atong Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon FIVOX nga monitoring, mga kaigsuunan. Ang atong regular nga paglili niining atong mga active volcano nahunta ang kanlaon dinhis Negros Oriental ug Negros Occidental wa gihapoy or zero volcanic earthquake ang natala sa maong bulkan ang Kanlaon volcano nga naa sa alert level 1. Ang bulkang mayon nga naa ginaog sa alert level 1 dinha sa lalawigan sa Albay, usa ka volcanic earthquake ang natala over the past 24 hours. Ang Bulusan sa Sorsogon, 5 ka volcanic earthquake ang natala over the past 24 hours. Samtang ang Taal, usa or zero volcanic earthquake. Apan doon na to'y VOG alert kagahapong adlaw mga kaigsuunan. So monitor lang sa mga LGU labi na sa mga DRRM nato dinhang dapita mga kaigsuunan. Wala gid igong oras na pupus natong pagpanag-upan ug karong hapuna wa tay operation na lokal tungod kay dunay tay Philippine Basketball Association live coverage gikan sa atong live sports sa Radyo Pilipinas 3 ba na siya or 2 RP2 kaya ang alert man ang RP3 ang gikan sa RP2 ang atong padangat ug takling atong pagsibya karong taud-taud sa pagsugod sa atong live broadcast sa Philippine Basketball Association. Balik atong mga local program ug mga adlaw alas 8 sa buntag Bangon Sugbo kauban si Angelita Hapal. Sangan sa mga kaubanan ni sa DYMR Radio Pilipinas Cebu. Daghang salamat mayong hapon. Apanubalik po ako rin taon alang sa itong mga balita. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years.
Ito po ang Presidential